naman! Inilubog na naman, Katoy! Mga Katoy! Ano ka? Dala na ba? Ay, akin yung original! Pustahan sa akin yung original! Pustahan tayo sa akin! Kulay puti yan, oh! Tamaan sa ito ko! Akin na! Grabe yun. Grabe, lalaki na oh. Mabilis to. Kasi, Ronnie, huwag na tayo mamimit. Tagatanggal na lang tayo. Lock na, tama na, tara. Okay, enough na. Wala na, puno na. Oh! Mati, puno na mati. Grabe, apaw. Kadali na kagad. Nagpapatanggal kami mati ng pananabik. Dito kami mati sana, barangay Buhayang Bato. Sinama natin sila kami ulit. Kasi Michael, kasi Ronnie. Tapos yung pain natin ay malambot na bolats. Yan. Kumuha tayo. Yan, may galab shout nga balagay ano. Kasi Genesis Valles. Uy, huli rin ako. Ay, nako. Nakawala na naman. Bakit? Kagatawa din ising niya pa. Dito umarbist mga si Kuya Prince Babarla. Malalapat. Yan, maganda yan. No. Yan. Ang ayuda sa mga kaibigan. Uy, nakawala. Malaki yun kasi nakawala ka doon. Ay, nako. Ay, ganda o yun. Nagalyangat. Barang na pinamanuan mo na yung ano, bagong napanalunan mo ah. Kajoy. Ay. Mapupuno ka agad yung lalagayan natin kasi wala silang lagayan mo. Matapusin ko. Anak ko, ay ramdam na ramdam yung ano mo. Ang lalaki. Ang lalaki. Hindi ka na dyan kasi Ronnie ha. Huwag dyan yung dawi ha. Yun, ito rin. Kachoy! Laka Kachoy! Ang laki oh! Kachoy! Kachoy Delmar oh! Grabe oh, laki mga Kachoy. Ay, sarap talaga umarte. Ay, naku makakawala pa. Sayang yung panalo mo, Buboy. Shoutout naman dyan, yun hindi ko nakuha, 29 na number. Akin yun, Delmar. Lawrence Taitiban, tapos yung payat pa. Pinaka, yung malaki talaga, no? Yan na naman. Ay, laka! Laka! Oh! Grabe, pulahan. Ay! Ay, napulo na color ko eh. Puno na? Uy, laki na. Asa yung bulati mo kasi, Ino? Tatlo kami yung mana sa bulati ko eh. Oo nga, napulot nga ako eh, Dol. Oo nga, naman. Hindi binigay? Hindi. Busog kami. Busog na busog, mayroon pang ano mati, no? Daming ulam. Daming ulam. Sinigang na ano, buto-buto. Bawal ito yun eh. Eh, pagkain yung sindi. Akala ko magsisig tayo. Saan? Ang bulati daw. Hindi, ano? Isda? Na. Wala nga, puno na nga. Nagkakapunuan. Kagad nyo. Malapit na kagad mo. Uwi na sana kami. You know? Lalaki. Kaya mo natin. Ba, problema mo yan. Lagyan mo dyan, oh. Problema mo yan. Nananalo ka, tapos wala kang rapper. Tapos wala kang bulate. Bumimingwit, mga wala lalagyan. Wala ko, pulutan lang kunin ko eh, kasi may 500 ako eh. Oh, kaya pa natin. Akala mo, makakuha ka tayo. 500 pa kami. Ako. Inasan kasi namin mga toy, ano, isang duri lang na malaki. Okay na sana sa amin.
pagparte-parte. Wala. Ba't ano nakuha mo? Ah, tilapia. Trophy nga, trophy. Kaliit lang oh, 2.5 nga lang siguro yun eh. Ha? Ayun ka lang. Oo. Atsoy. Ay, alaki, kabingwit, laki. Kabingwit, laki. Atsoy. Angat mo na yan. Papa bulat eh. Ha? Pahingi. Dito ka, Atsoy. Dito. Pinsa. Grabe, ang laki Ayun na, Atsoy, yan na. Ay, putang Oh, ina. sana all. Daming bulati pala ito. Dito. Okay na. Grabe. Ano yan, malaki yan. Oh, grabe, lalaki na oh. Naku, mabilis to. Kasi, Ronnie, wag na tayo mamingwit. Tagatanggal na lang tayo. Dahil may makunti, tol. Dahil may makunti. Malalim pala. Ginagawa na talaga tayo. Tagatanggal. Dito lang yan mga tayo sa ano, doon kung may service kayo, yung motor dyan, pwede kayong kumarking lang dito. Tapos doon mga Saan ba yun? Saan ba tayo? Yan, doon sa kabila. Barangay Buhayang Bato tayo. Nawawala na. Sa harap ng barangay. Oy, gandang size oh. Nasa agos sila. Yan na naman oh. Oh, ito na ba ito yun ah. Grabe pag-commit sa'yo ah, talagang mahuli ah. Uy, kailangan 4 fingers kinukuha natin. Ay, hindi yan, reject to. Balik mo. Tapos pa yun eh. Pupunuin mo talaga yung box ko ah. Andun sila ano eh. Si De La Cruz. Ah, nakita na nga namin. Punong-puno na nila eh. Oo. Nakita nga namin. Wala, grabe, dala-dalawa na naman. Nawala na yung pangangati natin. Ako rin. Eh, Idol, silbero sa'yo. Oh, sombrero akin. Ito. Oy, kabingwit din, wala ka. Oh, grabe, ang lalaki. Oh. Ano manadali? Kunin mo ko din, Piking. Wala. Ano sana sa akin, Idol? Ano? Braided dapat sa'yo. Ha? Braided na magandang klase. Ayun din napanalo ko, braided lang. Oh. Buti ba kayo nabunot? Ako nga hindi nabunot. Makukuha ko pa mayata, ano? Ay, wala na nga yun. Kasi pinarabol na sa iba ulit. Eh, ano? Malaki na yan. Ah, pinarapol na. Oh. Okay lang. Okay lang, kailangan ko pa breeding. Yung uli, oh. Malaki pa rin. Naaagad yung tagatanggal ng isda. Pataas, Oh, lang yan ko na pa rin. naman. Oh, ganda naman. Ah, laki na naman. Oh, blood! Ayun ko lang. Ulahan! Lahat. Ay, nako. Dito lang talaga. Kaka-harvest. Lala, si Kachiro yun, ang babayabas na kagad. Oh, ang laki rin, oh. Oh, laki rin! Ang babayabas kasi paano? Andun kasi sa kabila eh. Ang babayabas eh. Oh, yun na rin, yun na rin. Laki! Oh, Laki! ay, parang laki. Yung ano mo dyan, yung hindi pa kumakain eh. Kumain ka muna. May pagkain si Kabingwit. Meron! Oh, grabe yung lumukso ka agad. Ayun mo, ay, kain muna kayo. Hindi, kumain na kami sa kanto. Bibilangan ito lang mga natin ng ano eh. 1, 2, 3. Meron na nga agad, di pa nga ako nag... Malaki na ako, no? Sabi ko nga, bibilangan ko pa nga lang. Magat ka agad. Lalaki, oh. Grabe, grabe. 1, 2, 3, 4, wala. 5! Ay, puta na kang wala. Oh, walang murahan. Okay. 1, 2, 3, go! Ay, puta wala. Eh, ako nga oh. Hirap ng ispat natin, baka malaglag sila. Wala rin kayo mababaw, no? Tumaas no, tubig. Oh, tamas nga. Kawawa naman siya. Oh, Kachiro na eh. Ayaw nga. Wala na, nilubog na. Eh, nilubog na naman, Katoy.
Makakagoy! Ano ka? Ay, akin yung original! Pupustahan sa akin yung original! Pupustahan tayo sa akin. Oo. Kulay puti yan, oh. Kay Michael, oh. Uy, meron din kasi sila dyan. Sa'yo, Kuya Ang Roy. laki nila nito. Akala mo ata yung original ha. Teka lang mga tayo. Wala na, oh. Kibawa tayo, grabe ang laki. Uy, laki niya na idol. Wala na, oh, nilamog na yun sa'yo. Wala na. Diman, ganyo. Hilay mo na. Uli. Uli? Ay, sasama ko pa ako dyan. Malaki yan. Oh, grabe, laki nga oh. Uy, puta lang bisik. Pakita mo dun. Bakla. Gaganan mo dun kami dyan. Bakla ka, oh. Kulay pula. Yan, para makita rin nila yun. Gaganyan mo pa kasi para talagang harvest ba. Ganun gano'n lang dito mga tayo. Hindi magdawak ng kape tapos namimili. May ulam pa. Sigurado. Tapos mas maganda mga tayo, taw-taw talaga tayo. Para di na kayo Tapos talaga, kami din mo mabingwit. Oh, grabe, ang laki. Dalawa na naman, oh. Oh, at kayo. Bayabas TV ka talaga, binayabas mo eh. Grabe na laki, oh. Binayabas kasi ang ispat ni Hindi ka nakakagaan, kung malayo para marunod ka, ha? Oh. Doon ka sa dulo ba, para marunod ka. Malalim ka. Mayroon na naman. Lubog na nga yan, eh. Grabe na katuwa talaga. Pag sa mga ganyan mga tayo, mga 3 point, ano? Wow, ganda naman 3.8 tayo. pagsasawa kayo dito mga tayo. Balik natin yan. Pinukuha namin mga tayo, ano? 4 finger. 4 fingers. 4 fingers. Ay, grabe naman to. Puno na kagad. Taglit lang tong isang cooler ko. Magsasawa yung mga ano ni Kapising TV, oh. Kabayabas, mga tayo. Saglit lang. Ay! Pupuno na. Diba yan? Grabe tong dawi dito mga tayo. Barangay na lang. Uwi, ana. Yun na lang po muna siguro mga tayo, no? Ha? Grabe itong nakbakan namin. Ang dami mga tayo. Magsawa talaga. Oh, yan na naman, no? Oh, yun, nandun. Andun, sa kabila. Grabe, laki nyo. Oh! Oh, laki na naman! Grabe kasi Michael, no? Kanina yan, natutulog na. Malungkot dun sa, ano, tournament. Ngayon, no, nag-enjoy. Pangarap ko nga mga tayo doon, kahit 2 fingers lang eh, may premium na eh. Kaso talagang wala eh. Dito talaga oh, magsawa talaga sa kakabiwas. Anong oras kayo pumunta rito ano? Ay doon. Anong oras kayo pumunta? Pag-alis na ito. Kanina, mga ano yun 9:30, mga ganun. Mag-alis, Jis. Oo, ganun nga. Yung nainip na kasi. Hindi ba? Very grabe. Maliit. Maliit Sabi yan. niya, alas 11, alis na tayo. Lipat na tayo doon sa ano. Anong number ka? 31. Nabunot na siya kasi no? 31. Nabunot din. Nagpapangabot pa yung ganito. Nagpapangabot-abot yung number niya eh. Kasi ito 28, nabunot 26, 27, 30, 37, 30 yun. 31 niya. Tapos wala yung 28, yung pala. May premium pala yung ano niya. Yung huli na
Halos 3 fingers na ano. Wala kang 3 fingers yun mga toy. Ano lang yun eh. 2 point, ano lang eh. 2.4. 2.4. May ano ba talaga oh. 500. Sayang yung nakawala eh. Oo. Tilapia. Hindi, yung pa rin. Siya pa rin nagkano. Ay, oo nga. Ano? Yung unang-una. Ay, di Kuya Ronnie pa rin. Ako muna nakahuli. Nakawala mga Nakawala. Tapos ikaw na-rear up pa. Yan na naman ito yun. Ah, grabe ka ito yung laki. Mayaman. Bayabas mo na naman. Grabe na lang. Ay, sus Marius. Ginagawa? Sayang naman. Sayang naman. Ah, dito na sa Ay, kanya. binalik mo. Binalik mo. Bumalik ka. Ay, laki. Bumalik ka na, laki. Ay, kinapang-highlight ko rin. Laki na. Kasi laki oh. Ano po yun? Ginagawa mo? Muntik na lang makawala. Ano ba yan? Oh, puro na. Puro na. Wala na talaga. Tara na, tara na. Silbar pala kaya. Lalabas natin eh. Ano na yung mga lalagyan? 5 minutes, 5 minutes. 5 minutes. Umirit pa oh. Umirit pa si Sergeant. Kanya naman oh. Malalaki dawi dyan ha. Ako rin, ako rin. Ako rin. Uy! Ay, naku mo. Natapon mo lang. Ako rin. Laki na naman. Grabe ito si Garoni. Baka Harvest. taba! Grabe, makawala na naman. Buntis! Ay, balik mo yan. Ay, siguro. Grabe, sunod-sunod. Huwag ka na mamingwit kaya. Uy! Huwag ka na mamingwit. Tagalagay ka lang. Grabe, lalaki. Ulit pre. Grabe, ang laki itong mukha. Ha? Ang laki ng mukha. Ay, naku, wala na. Tara na. Kasi puno raw. Okay na to. Mamaw mo lang. So, yan lang mga toy, no? Tama na natin itong ano. Putulin ko naman itong video. Grabe. Puno kagad ng ano, saglit lang itong cooler na dala natin. At iuwi raw ni kasi Ron itong ano. Mega love shoutout sa mga kaibigan niya, mga dyan, senior citizen dyan sa, anong barangay mo kayo doon? Ha? Subdivision mo doon? Saan? Doon sa inyo? Kabisi. Kabisi? Flatway. Kabisi Floodway. Ah. Oh. So yun, maraming salamat po. At si Kapi Dilmar wala na. Nandun na, naghahanap na naman ng panibagong spot yun. Bukas. Ito ako bukas. At kay Idol, ano pangalaman Idol? Christian. Ay, si Christian! Ikaw pala si Christian? Siya pala yung si Christian. Ayan na naman oh. Ay, isa pa. Last na to, last na yan, kagatin mo. Uy! Busin ko lang pakin dito. Payabasin natin. Wala na, labas na yung ano oh. Tapos na yun. Buntot. Sobra na eh. Nagalan ko na to, baka makawala. Yeah, sabi ka. Ibulis na muna lang. Oo. Saan yan? Naliligo. Oh, yun ka Choy. Ang grabe talaga. Ano yung lalaki? Bakit dito lang sa kainin? Nasa gilid. Nasa gilid lang. Mapulit. Payabasin nga natin ito. Nandito lang siya bumabag. Ayan nga, andyan nga. Wala ka kapingwit. Yan lang, di ba? Dito lang talaga sa gilid na to.
Oo, sabi ko sa'yo. Umapaw na nga eh. Umapaw na. Wala na pa eh. Last na lang, isang uli na lang, puno na. Ay, sus! Grabe, ang laki ko. Oh, wala na, tara na, puno na to. Hanggalan na lang yan. Natutulog pa yan. Natutulog daw ulit. Natutulog na. Wala na. Paglalagyan. Wala nang paglalagyan. Wala na, siya na lang nakakapuno. Uli pa sana ako eh. Sana puno na. Yan, last 2 minutes. Yan na katuloy ng babayabas na. Naku, siya nakahuli. Wala na, si Katiro. Michael nakahuli mga tayo. Puno na talaga itong cooler na yung mga tayo. Okay na to. Super, thank you. Grabe oh. Oy, dang na ka na yan, laki. Maglaro ka na. Tiyo, grabe. Ay, ito pa oh. Oh, meron pa rin ako. Naku, sobra na to. Laki pa. Kasi sobra na to. Huli natin. Laki, laki rin. May bison. Ang laki ka. Tama na. Tara. Maliit yan. Okay, enough na. Wala na, puno na. Oh! Matay, puno na matay. Ayun, grabe apaw. Grabe, punong-puno. Oy! Yun, maraming salamat po. Ayan, Bingwit, si Ronnie, si Michael. Salamat ka, Choy. Ayan, kasi Dilmar, ando sa dulo. Tapos kasi Christian. Yan. Thank you so much. Grabe, dito lang pala. Barangay Buhay Bato. Nabuhay ang bato. Thank you. Ito, grabe, huli pala ni kasi Christian oh. Ito sa akin, ito na. Grabe oh. Asan yung sa inyo? Okay, patingin sa'yo. Ay, ito yung spot yun sa dulo. Grabe, puno rin. Ito yung amin mga ito. Ito pa. Ayan oh. Iuwi lahat to ni Kachoy Ronnie. Itong akin. Mas malaki nito mga ito kasi ano to, pinili talaga namin 4 fingers pataas yan. Ayun, ang dami. Maraming huli nila dito. Ayun. Thank you so much.